not earphones. And we're live. Hello. Dr. Hello. Welcome again sa ating Shadrack Saturday Live. Sana ano, tuloy-tuloy natin to help everyone, lalo na yung mga new parents to in their baby wearing and parenting life. So very today, special na ang ating hapon. Yes, kasi we invited mga dads. We invited, medyo napilitan ba? Napilitan ka ba? Kailang. Yan. Invited some dads to share their baby wearing life and experience para naman ma-encourage din yung ibang parents, lalo na yung mga bagong parents to try baby wearing because it's really helpful, lalo na katulad nung na-discuss natin before, baby wearing, lalo na sa panahon ngayon, it also adds as your protection, parang protection barrier mo for your baby. Kasi hindi mo naman sila pwedeng i-mask, hindi mo rin sila pwedeng bigyan ng face shield. So without further ado, ready na ba yung mga daddy? Ayan, mayroon tayong first timer. Hello! Welcome! Mag-intay pa siguro tayo ng konti. Sa ating Saturday. Ayan, mayroon na tayong... Very special actually itong... Yeah, very special tong hapon na to dahil hindi lang puro daddies, dahil din malapit na ang Father's Day. Father's Day, yes. So, and also mayroon. Yes, i-plug na rin natin. Sige, sis, i-plug mo na ang ating giveaway. Ayan. So, meron tayong giveaway na nai-announce na last Saturday. Ang ating giveaway ay para sa mga mommies or si daddy mismo, pwede kayong mag-post to flex nyo yung inyong inyong fatherhood. Ayan, ang pagiging daddy na amazing daddy na iyong asawa. And they use the hashtags. Use our hashtags. And also, follow us on our social medias. Instagram, Facebook, YouTube. We do have YouTube. And also, participate kayo sa ating live today. So don't forget to... Yes, at anong price ng ating giveaway? Dahil Independence Day kahapon, ang ating price ay Grow With Me na Philippine flag inspired. Wow, ang taray. Oo, nakita ko ngayon sa mga pictures, marami nagtatanong yan kung for sale, kailan magiging available, pero very limited ang quantity niyan talaga. So whoever is the lucky daddy winner for this contest, talaga namang one of a kind yung magiging yung mommies na bibo at gustong sumali, it can be your message para sa inyong asawa or sa mga baby wearing daddies, on they can have the chance to win this carrier. Yun lang gagawin niyo, mag-follow, mag-post, tapos you can win a carrier. Ayan. Marami na ba tayong viewers ngayon? Let me check ha. If you are here, please say hello, leave us a comment. If you have questions para sa mga daddies, pwede din. Handa naman yata silang sumagot. Huwag lang daw mas at pera. Introduce na natin sila, naka-hold sila. Game na ba? Game na? Okay, yeah. Meron ng mga nagko-comment. Sige, pwede na natin siguro ang simulan. Yan. So, ayan. So, we have Daddy Jobberg, Daddy Rich, and Daddy Nat. So, sila ay baby wearing dads, very supportive sa kanilang mga wifeys.
Ang meron, sino sa inyo mayroong pinakabatang baby? Si Kuya, sir, si Daddy? Bleach. Yan. Yeah. Mm-hmm. Ilan taon na yung bunso mo? 10 months old. 10 months old. So, Daddy. So, ano, pakilala mo na siguro. Pakilala ay mag-ilan yung anak. Yan, sige. Ikaw muna. Bye. Ako muna. Hi. I'm Nat Gabriel, asawa ni Misty Gladys. hindi lang halata, pero sabi nga ng taga-Kanto, magkapatid daw kami. When kaya na daw nag-start mag baby wear? Ang nag-start daw mag baby wear dun sa bunso namin na anak. Noon na nakita ko lang, kasi nakita ko lang na ano eh, na may nagbe-baby wear. Tapos, encourage ko si Gladys na hindi natin i-try yung baby wear. And sakto naman nung time na yun, nagkaroon ng sakit yung anak namin. Doon namin siya talaga nagamit yung baby carrier. Ayan. How about you, Sir Rich? Yeah, hello. Hi, my name is Rich. Anong question? introduce yourself daw, and when can nag-start mag-baby? Introduce yourself, tsaka ulan yung mga... Okay. So, my name is Rich Rodriguez. So, asawa ko si Jesse Rodriguez. Ayan. nakatrabaho sa... technology at project manager. Ayun. Start ako baby wearing sa firstborn ko din. Ayun. So, dalawa na yung anak ko ngayon. So, ayan. Ano pang tanong? Sorry. Ang hirap ng live. Kailan na dito yung katagal nagbe-baby wear ko yung Rich? Until now. So, magto 2 years old na yung anak ko. Ay, more than 2 years old na yung anak ko. So, two years na. Sabay ko si yung baby, si Ethan sa Shadrack. So, kung ilan gano'n na ka-inbuti yung gano'n, Ethan. Mga 3 years gano'n. Mga 3 years na rin ako sa Shadrack. How about you, Sir Jobber? Hello. Po si Jobber. Asawa po ni Mommy Dumpling. So, nagbe-baby wear for, 5 years? More than 5 years? So, simula sa firstborn namin. Tapos hanggang ngayon, may pangalawa kami, baby wearing pa rin. Very helpful siya, especially during times na pwede pa mag-travel. So, keeps the babies safe and close to you. And yun, mas madaling kumilos. Oh, hiya. That's right. Yan, meron mo ka. And thank you. And very important talaga na kahit mga daddies ay involved sa parenting. Hindi lang mga mommies. Tsaka siyempre, para tulong din sa pagbuhat bukod sa mga bag. Minsan maganda din na ikaw naman muna yung sa baby or ako naman muna pakarga, paamoy ng baby, lalo na yung maliliit pa. Sobrang, sa simula nakakatakot, pero na-overcome naman. Tama po ba? Yes. Yan. Sige, Sis Gladys, ano pang questions mo sa kanila? Kasi yung mga mommies, nag-hoard sila ng baby carriers usually kapag nag-start na. Kayo rin ba, nagpipili rin ba kayo? Or nag-sneak din? Parang, di ba, parang lalaki nagpipili ng shoes. Masala ba kayo? Masala kayo sa nagpipili. Decision making. Ako, since nakakasama ko lagi sa mga bazaar, involve ako lagi dun sa mga pagbebenta, sa mga ganun. Siyempre, nakikita ko yung mga products. Namimili na din ako para kung ano yung babagay sa akin, kung ano yung mga gusto kong gamitin.
Tapos ayun, sinasabi ko na lang kay Gladys, oh, parang ang ganda nito sa akin, parang pang lalaki. Ano yung pinaka-favorite? Parang ngayon, ang nagustuhan ko talaga sa maraming nagamit ko yung, ano, yung Grow With Me. Pero ano talaga ako, mas gusto ko yung wrap kasi iba yung ano, iba yung kapit niya sa katawan, iba yung hug niya sa katawan. Pero pagka yung syempre daddy ka, pag ano, alis ka na lang, mas madaling gamitin yung ano, yung Grow With Me. Ayun. Ikaw, Sir Rich. Ayun. Actually, two years pa lang kami nagbe-baby wearing kasi 2 years old pa lang din yung eldest ko. So, oh yeah, oo naman, nag-ano din kami. Ang tawag doon? Parang shopping ba tawag doon sa mall? Ayan. Ha? Shopping? Oo, parang... Madami? Hindi. Siyempre, I want to ano get the best na career for my ano yes be for my baby oo yun so tumitingin din kami actually yung una nga wala pang Grow With Me na SSC parang binili yata namin yung pinakamahal na ano na career sa ano sa market so ayun ngayon nabenta na uli namin so back na kami sa ano sa Grow With Me na ano na career kasi mas maganda siya mas magaan yun kasi yung top ano? Brand na yun ano eh maganda rin siya pero mainit sa pagka siguro sa baby siguro yeah pero kaya, when we try the pinaka sige ano go ahead yan? Ayan, at saka yun, hindi na rin namin yung... Ano yung pinaka-favorite mong klase? Yung sa amin kasi na, ano, na baby carrier, yung mga una pa na, ano, na, ng Shadrach. So, sobrang lightweight siya. As actually, ang alam ko nga, it's ano eh, parang limited edition lang yon. So, marami akong mga friends na gustong bilhin yon pero, yan, pre, ginagamit namin. So, hindi namin mailat ko. Ayun, saka yun, yung one thing na pinaka gusto ko sa ano, sa Shadrach na carrier is very lightweight siya. Yeah, na-try din namin syempre yung una ng ano, na-try din namin yung ring sling. Yun. Mm-hmm. Nung una and then nung nag on na ring sling ang gamit mo. Yeah, oo, yun talaga yung unang bahay ba yun? Gamit namin. Oo. Yeah, yellow. Then nung nag-upgrade mo si Shadrach ng Grow With Me. So, we try it also na mas okay kasi i-clip mo na lang eh, sasot mo na lang siya. Ayun. Yes. Nag-agree siya, no? And si Sir Jobber. Si Sir Jobber, sino yung merong ano Grow With Me premium na Rainbow Hearts. Yes. So, Sir Jobber, meron ka daw bang saying? Well, nung marami na kasing mga carriers na binili noon si Bobby Dumpling. And yung iba, depende sa kulay, saka ako namimili. So, hindi naman ako namimili or nagsha-shopping talaga ng carrier. Ano na lang, options na lang kung ano yung mga i-offer sa akin ni Mami Dami. Pero yung madalas gamitin ngayon is yung Grow With Me Premium, yung wrap conversion. Actually, mas na-enjoy ko siya kasi mas masarap yung feeling sa katawan kapag gamit siya. And then, ganun din, for the babies, mas comfortable for me. Sa pagkakagamit kasi nga wrap conversion siya so iba yung tela niya and iba yung kapit. Mm-hmm. Yung panganay niyo po ilang taon na yun? 5 years old na. Five. Pero carrier pa? Pag ano lang toddler yung toddler ano size na lang pero tapos back carry na lang. Mahirap na kapag sa harap eh. Taon po na kayo pa front pa. Galing ah. All right.
Yan. So, lahat sagot naman. So, parang lahat halos ng daddies ang gusto talaga, yung buckled carrier niya. And rub-rub ka, no? So, madali kasi din eh, konting adjustment lang, tapos pwede na, ready to go. Open-minded ba kagad kayo sa open-minded pa? Do you think nung... Kape tayo. Nung una yung narinig yung about baby wearing, are you open about it or do you doubt if it's safe or if it's it might be dangerous o baka sabi nila nakakasakang? Do you also have that thoughts before you tinry talaga to baby wear? Siyempre sa una, ako sa una, na medyo nagduda din ako eh. Pero nakikita ko kasi nung nagtatrabaho ako sa Clark, kasi madaming mga nakikita ko sila yung kahit yung mga lalaki may mga dalang kapatid, may dalang anak, naka ganun sila. Kaya naisip ko, sick ba yan? Parang ganun. Pero nakita mo naman, lumalaki naman sila na okay naman sila. Tapos nung na-try ko, ayos naman, okay naman, safe naman. Kung matututunan mo talaga, yung kahit yung basic. Ikaw, sir, Kuya Rich. Ako, I agree with Nat. So, yung baby carrier kasi they've been using it parang centuries na. So, well, we know naman how it works sa kanila. So, sa akin din, at first, very hesitant ako itry kasi parang mauhulog yung firstborn ko, di ba? So, but when you, practice wearing it, so, you'll get used to it. That's yeah. Right. Mm-hmm. Siyempre, lahat naman siguro sa simula, medyo mag-iisip ka, especially safety ng naman, anak syempre. Mo yung nakasalalay, di ba? Lalo na yung maliliit. Actually, mas maliliit na bata, mas nakakatakot kasi hindi mo alam paano mo hahawakan, anong tama, lalo na kung first time, eh, lahat naman tayo dadaan sa punto na yon kasi walang practice-practice eh, pag parenting talagang salpak agad. So, you learn as you go. Mm-hmm. At saka, paulit-ulit kong pinanood yung video ni Anne. Kaya natuto ako, madrinkly. Very good, very good. Mabuti naman. How about si Daddy Jobert? Kami naman, nung start, actually, madalas nga makita na sa yung mga badjaw nga, sa, lalo na pag Christmas, marami sila eh, pakalat-kalat. Tapos nabibilib kami kasi yung, di ba yung wrap nila, sobrang tagong-tago yung mga babies. So nung when we had our firstborn, ang una naming na-try, hindi naman ako natakot, pero yung ring sling, hindi lang kami marunong gumamit. So hindi namin ma-shoot yung baby, kaya hindi namin siya na-master, tapos hindi namin siya nagamit. So, buti na lang may nakita si Maan yung mga SSCs. So, noon, pagkagamit pa lang noon, ako sure na kaagad na safe na and comfortable kasi hindi naman siya parang nung inexplain sa akin ni Maan, hindi siya parang masasakang kasi para lang siya nakaupo sa'yo at para mo lang siyang buhad. Difference lang is may carrier ka na ngayon instead of ikaw mismo yung maghihirap. Yeah. So, yun. Yun nga lang, sa sobrang enjoy ni Mami, dumami yung career. Ano yung comment ako dyan? pero ako, ang tanong ko siguro kung since nag-career kayo, meron bang naging mga negative feedback or impact sa family or relatives na, ay, ba't kayo gumagamit ng ganyan? Or, safe ba yan? Or ano yung mga sagot ninyo? Kasi kadalasan, meron talagang mga nagkikwento, nagko-comment, minsan close pa sa inyo. So ano yung inyong ano yung response niyo sa kanila kapag kine-question nila yung about using a carrier for your children? Sa atin wala naman. Sa amin wala naman. Wala naman akong narinig na ganong
ganong issue. Pero ano, nagtatanong din naman sila kung paano okay. Yan. Ganun. Anong sagot mo? Kinap? Hindi, actually, at noong una, ang meron kami before is stretchy. Nag-start kami with stretchies. Though super init lang talaga. So, ang ginawa namin, yung si nanay, si mother-in-law, pinag-try namin. Isinuot namin kay mother-in-law, kay mami, kay nanay niya. Then, ayun, sabi niya, masarap pala. Ah, so pina-experience niya sa kanya. That's yes. Nice. Then, dito naman, si mama ko, binilhan ko na siya ng, bumili ko ng ring sling na favorite color niya. Tapos, pinag-try ko, picture-picture, sabi niya, SM na tayo, Muz. Inutid ko sila sa SM, sila lang dalawa. Nagkaroon ng confidence, no? Pero, ang galing. Kayo, how about the other? Sa akin, ganun din, oo. Ganun din, may mga nagkasabi din na baka masakang nakikita nila na how I baby wear my eldest, ganun. So, hindi ko lang pinapansin. Tapos ngayon, hindi naman sakang. So, parang ganun lang. Ignore lang. Yes. Kasi alam ko naman na hindi naman safe naman siya. Mm-hmm. Ayun. Oo, by example. Parang baka hindi lang kasi inform or knowledgeable okay. Yung mga tao kaya nila mm-hmm. sinasabi yun. Kaya sir, kay Daddy Joe. Sa amin naman, nung una rin ako question nga ng mga parents. Actually, yung ate ko naman nun gumamit ng ibang carrier. Hindi nga lang madalas. Pero nung ginamit namin, madalas nga na ko question, tapos ang yung comment na masasakang, hindi maganda yung kakalabasan sa bata. Tapos ang madalas, actually yung mas madalas na comment is selfish kasi hindi nila makuha yung bata kapag naka-carrier yung baby, hindi nila makuha. So kasi either tulog or clingy, ayaw umalis sa iyo. So lagi na lang ganoon. Ang comment nila nakakulong. Ala, nakakulong na naman si si CJ or si Sam. Hindi na naman makukuha. Ayan, kaya yun lang naman mostly naging negative. Pero nung eventually nga ganun din kagaya kay Daddy, pina-try namin sa parents. Yes. Yun, pagka sila naman yung gumagamit, nakikipag-agawan na rin na sila eventually na sila yung magbubuhat, sila yung magka-carrier. Para sila daw naman yung selfish. Hindi na rin mapahiram sa iba. Oo nga. Sige, since napunta tayo sa topic na feeling nila selfish or nagiging clingy, sa tingin nyo ba yung mga bata na kadalasang naka-carrier, nagiging clingy ba talaga sila or you feel like they're more confident pag binaba na sila, they're more social to others since they are always close to you? Ano yung sa tingin yung mga benefits of baby wearing? Ako sa amin, tingin ko kay Mus kasi si Gladys yung laging naka baby wear sa kanya. Ayaw na niya sumama sa akin Ngayon na lang namin ginagawa sa iyo, 'di ba? Kasi breastfeeding. Kasi breastfeeding. Pero naman? Tingin ko hindi naman. Oo. Kung sino yung lagi niyang nakakasama. Parang ganun 'yun Kasi ngayon simula nung nag-work from home ako, mas naging close na kami ni Moose, mas lumalapit na siya sa akin lagi. Dati pagka sa amin dalawa, una niyang lalapitan mami niya Ngayon ako ngayon ang una niyang nilalapit. Wow! Kasi na hindi dede, magkukwento kami. Source of nutrition kasi si mami niya, kaya. Dede si mami. How about the others? Sa akin naman, I think normal lang naman yun sa mga bata, lalo na kung infant going to toddler na maging clingy sila, even without
career. Pero yung eldest ko, ano kasi siya, parang social ball siya. Ah, kasi. Okay. So masama kahit pag binaba mo yun, sasama yun. Lalo na pag may, parang sabik siya sa mga tao. Minsan uupo yun sa lap ng, no, ng stranger. Yeah. Oo. Kanya, may bisita kami, ganyan. Minsan makikipaglaro pa siya. Ganun. Parang excited siya makakita ng bagong tao. So I think meron din sigurong factor sa ano, nasa personality din ng bata. Yes. Mm-hmm. Ngayon. Okay. Ayun lang. Yung sa akin naman, agree. Pareho din yung kay Daddy Rich na depende nga sa personality. Kasi yung eldest namin, pag naka-baby wear, tapos binaba mo, basta may makita naman nakalaro yan, lalapit na siya agad. Yung sa ano naman, itong sa bunso, ito ang mas clingy nga lang kasi depende, lalo na kay mommy nga, kasi breastfeed. So, syempre, hindi lalayo. Tapos, pag naamoy nga yung mommy niya, dire-diretso lang, kapit lang, or dedede na. Pero ngayon, lumaki-laki na, magto 2 years old, hindi naman din na clingy. And I guess, mas nabibuild din yung bond natin sa kanila kapag naka-carrier. At meron din silang routine na kapag gusto nila matulog, tapos nasa labas, either magpabuhat or hahanapin nila yung yakap ng carrier, sigurado tulog agad. Tapos, or pag natatakot, ganun din. It gives them the comfort. Pero hindi naman dahil naka-carrier, nagiging clingy or anything else. So, no negative naman. It's nice. Oh. Sis, love, ikaw. Thank you. Yeah, meron comment lang. Ano ko siya. Sige, mag-go muna tayo sa ating mga viewers. Hi. Sabi nung isa, sigulo. Sabi niya, nag-agree siya. Sabi niya, I think babies who have been baby weared will be more secure of themselves in the future. Safe and secure. Tama yung sinabi niya. Ano sila? Confident sila. At the same time kasi kung paano namimimik nila kung gaano ka-sociable yung nagwe-wear sa kanila, they tend to do the same. Kasi parang ito, mas observant kasi sila pag nasa loob, tama? Then, kung sino yung madalas na nakikita, ganun din nila batiin. Si Moose, ang bati niyan kay Miss Jen, nung una kaming, kasi lagi pag nagbe-baby wear, ang bati niya kay Miss Jen nung unang, ano, sis. Namimimik nila din kung ano yung kung paano, di ba? Yeah. Saka nga kasi yung language din eh. So since naririnig nila yung pagsasalita ng nagsusuot sa kanila, nade-develop din sa kanila yung language, yung hello or yung mga little words and phrases to describe things. Magandang bonding din siya talaga. Tsaka sabi nga, di ba, usually mommy yung first response kasi yung source of food or source of comfort. But daddies can also enjoy that same feeling, that same benefit kasi they know that the daddies are just there for them as well. So isang sigot lang alam na ni dad, ay, inantok na to. O kaya, ay, baka gutom na to. Or baka kailangan na niyang mag-change ng diaper. So kahit si daddy can easily respond to what baby or the toddler needs. Lalo na when you are sharing it or when you are baby wearing. Yes. Tama po yun. So si Daddy Jobert, hindi sila gano'n kapag-ring sling. Ikaw, si Daddy Nat nakapag-ring sling and si Daddy Rich. Sabi nung isang ano, ang cute daw tingnan kapag daw yung babies ay naka, pag yung daddy daw ay naka-RS. Yeah. Oo. So, dami natin comment. Mm-mm. So, we do have giveaway. Ayan. Ano lang, plug lang natin. Plug muna tayo, ayan. Meron kaming giveaway. Please, ano, check nyo lang yung page. Nandun yung full mechanics for the giveaway. It's a Father's Day giveaway, actually. So, moms can join.
leave a comment about how yung greeting mo for your husband and for the daddy of your children, and for a chance to win a Philippine flag inspired Grow With Me carrier. So all you have to do is subscribe to our channels, social media accounts, follow us, and then pwedeng manalo ng carrier. Diba? Dagdag sa inyong collection. At habang... Okay, so ano, medyo emotional naman. Ano feeling, or do you still remember yung first time na nag-baby wear kayo? Anong feeling? Yung first time nyo kayo nag-try to baby wear, anong feeling? Hindi ko na maalala eh. kasi ano eh, nung una, ako, syempre, tatakot ako, baka lumusot. Ang una ko kasing nasubukan eh, ano nasubukan, rock ba yan? Yung stretchy. Iniisip ko baka malaglag sa ilalim eh. Ayun, natatakot ako na ganun. Tapos tinitingnan ko lagi kung nakakahinga ba siya. Ayun, yun lang yung... Pero nung katagalan, binigay ko na kay Gladys. Then, nag-train, yun din same day pinatry mo kay yung... Then, sa ring sling, eh, nung sa ring sling, medyo okay na confident. Ako nun eh. Confident na ako nun eh. Medyo nakapanood-panood na ako ng mga videos nun tungkol sa kung paano. Tapos nakikita ko na kung paano ginagawa ni Gladys. Nung nag-try ako mag-ring sling, confident na ako nun na alam ko na safe siya, na ganun. Kaya naging confident ka pinaka sa rap. Kaya sa Daddy Rich and Daddy Chopper. Sige, ako nasan. Of course, oo. Yung una din ako nag-try, syempre nakakatakot. May mga times na mali, syempre beginner pa lang maggumamit ng ring sling ako noon time na yun eh. Talagang minsan hindi nasasalo yung puwet, so tapos nahuhulog. May mga times na nakaka-frustrate na parang pangit naman nito, parang delikado to, parang ganon. Pero sabi ko nga, when you get used to it, when you keep on practicing with baby wearing, so you'll find out more importance of the, yung more benefits ng baby wearing. At saka, yung pinakagusto ko is, mas matagal makatulog si baby pag naka-baby wear. Yan sa akin. Ayun, yun. Yun lang. Thank you. Daddy Jobber. Yung sa akin naman, yun din, natakot din sa simula. Pero yung hindi ko na tinry yung ring sling eh. Ang diretso naming try, SSC na kagad. Tapos, so, oo nga, sa ring sling nahulog kasi. nahulog si baby. Hindi namin makuha yung puwet. So nag-SSE kami. Actually nagulat ako doon kasi pagkasuot sa akin tapos paglagay na yan ni baby, parang wala akong bit-bit. So nagulat ako na napaka-comfortable niya, tapos yung bigat niya hindi mo ramdam. Eh syempre kapag babies pa sobrang gaan din lalo. So parang wala talaga akong bit-bit, and lagi lang kami nag-aaway kung yung sa mga adjustments kasi hindi ako sumusunod sa adjustments, sa tamang adjustments ng SSC. Pero pagkasuot ko na, yun na, okay na. Yun nga, lagi mong check-in kung nakakahinga ba. Pero yung comfort na yakap at yung safety nandun naman na, pati sa daddy rin, masarap yung feeling. So ano daw yung mga na-try nyo nang gawin habang nag-baby wear? Sabi nyo na kanina nakakapag-multitask ka while baby wearing. So ano yung mga other task or ibang activity na nagawa nyo while baby wearing? Ako laging naghihintay sa asawa. Pag naghihintay sa asawa. Kasi lagi ako nakakasama sa pasar eh. Siyempre nasa akin yung moods. Kung gaano katagal yung aabutin namin ng doon sa may event, ganun katagal na naka baby wear sa akin si Mus. Ayun, tapos pagka nag-grocery, ayun, tapos pagka nag-shopping, ganun. Parang yaman natin.
Parang laging wala si Gladys. Kaya Daddy Rich eh, Daddy Chocolate. Sa akin, very useful. As in, na-try ko na, madalas, nagagamit ko yung baby wearing kapag nag-work ako. So, very useful sa akin. Na-try ko na din minsan. Yeah, oh, always. Madalas sa promo. And then, na-try ko na din minsan magluto na naka-baby wear kasi, ayun, busy. Tig-isa kayo ni Mami Jessa. Oo, ayun. Oh, wow. So luto, ayun. Work. At saka stroll. Stroll sa, sa mall, ganyan. Very useful, hindi nakakapagod. Daddy Joker. Ayun. Hello. Ayan. Yung sa akin naman, yung kagaya nga nabanggit ko kanina, sa travel, basically noon, nung first time namin ng out of the country, tigisa kami ng carrier ni Mommy Dumpling para madaling magpasahan. Kapag ayaw na sa akin, lilipat na kagad sa kanya yung headless namin. Tapos pag ayaw sa kanya, lipat lang sa akin. So hindi kami magtatanggal ng carrier. Tapos, okay. So madali siyang bit-bit and madali siyang nagiging multitask kasi pati yung bag na bubit-bit mo, tapos yung baby, safe naman sa'yo. And then when we got there na doon sa yung pasyal-pasyal na sa mga amusement parks, ganun din, naka-carrier lang din. Hindi ka napapagod agad, mas marami kang mapupuntahan. Tapos hindi mo rin iintindihin na, baka mawala si baby or lumayo man, tumakbo, ganun. Tapos ganun na rin, minsan may na-no-choice ako, hindi alam ko bawal, pero na-no-choice ako one time nung umala si Maan. Kinailangan ko mag-drive. Babe, kasama ko yung baby, wala kaming car seat. So, naka-baby wear ako nagda-drive, pero sobrang bagal. Malapit lang naman, papunta sa parents. Papunta lang naman, mga 5 kilometers away lang. So, kinailangan lang talaga. So, pero yun, naging naman, mas parang safe pa rin si baby. Hindi lang ako mabilis. Oo. Kasi kami, usually, yung mga nanay, talagang ginagamit din talaga ang carrier sa bahay. Lalo na yung pagpapatulog, kung kailangan magsampay, maghugas ng plato. Speaking from experience din ako, yun, dahil wala din naman kaming helper sa bahay. So, having your hands free is really very na, di ba, lahat ng mommies at daddies ma-discover ang kagandahan ng paggamit ng carrier. Yes, agree. Maganda and talaga na yung libre yung hands mo to do other things, to carry, to push, or to lug. Yun nga, sa travel, very handy talaga sa travel ang carriers kasi yung safety din ng anak mo. Ayan, may question tayo dito. Meron, okay. Sa mga daddy, myth or fact, mas magaling magpatulog ang daddy. Ayan, we have a 2-month-old baby girl and my husband always put her to sleep. Totoo ba yan sa inyo? Mas mabilis ba pag daddy? No choice Totoo. Eh. Totoo. Oo, totoo siya. Pagtulugan time na, binibigay na sa akin yung baby. Tapos yung baby, wala na. Siguro inisip na wala na akong choice, matutulog na nga ako kay daddy. Tulog na lang. Or, minsan naman, mas gusto din nila sa daddy kasi mas mataas yung point of view. Ako kasi maliit lang ako, yung asawa ko matangkad. So pag naka-carrier din sa asawa ko, mas feeling nila mas matangkad sila, mas malayo sila sa lupa. So mas gusto nila sa daddy nila, mas marami silang nakikita. Nakakatulog din sila rin kaagad. Lalo na when you baby wear, mas madaling makatulog talaga yung mga babies. Yung hele, yung movement mo kasi. Yes. So, ano pa? Meron pa ba tayong mga questions? Mga concerns? Teka.
Ay, meron pala tayong ano question, pero this is from one of our ano naisip natin. So, do you think that dads should baby wear too? Should you be involved in carrying your children, or is it something na para sa mga nanay lang? Ano ang inyong mga what's your take on that? Sa akin kailangan ano, kasi kumbaga minsan lang tayo makakasama ng mga lalo kung nagtatrabaho ka, minsan ka lang makakasama ng mga anak mo eh. Kumbaga, yun lang yung time na parang yung pagka kasi naka-baby wear, parang yakap mo siya ng matagal eh. Kumbaga, parang yung time na naka-baby wear ka, yung mas close kayo. Yung ganun. Nakabawi. Nakabawi ka. Oo, so, yung involvement. Ang oras na kasama mo siya. Yun lang. Sa akin naman, of course, very, very important talaga ang baby wearing sa amin ni ng asawa ko, si Jessa. Especially if you are a busy person. So, isipin mo na lang, how can you work in front of a computer carrying the baby, di ba? So, you'll just use your one hand and then mangangalay yung isang kamay. So, there's no way talaga na mag-give up ka kapag ka hindi mo baby wearing yung baby mo. So, yeah, very, ano siya, parang for me, it's a necessity to have a baby carrier. Yeah. In sa akin, agree ako on both. Lalo na ngayon, di ba, we, the daddies, are at home din. So, helping out sa mga household chores. Pati sa, yun nga, sa pagsasampay, sa pagliligpit, paghuhugas ng plato. So, kapag wala, pag pareho kayong may ginagawa, kailangan talaga may mag-baby wear para yung baby, at least yung babies, hindi ka rin mahirapan na maging malikot siya at hindi ka rin mangangalay. So, same thing nga when you're doing work. Yun nga sabi ni Daddy Rich, mas makakilos ka kapag gusto magpabuhat ng babies and then, or gusto matulog lang sa'yo. So, at least you have your two hands free. And then, ganun din, they still have the comfort of having us parang carry them and the feeling na nakadikit pa rin sila sa'yo. Wow, yes. Napakaganda, no? Napakaganda talaga. That, you know, yung ma-encourage natin na hindi lang para sa nanay ang paggamit ng carrier, kundi rin para sa mga daddy or tatay or in the, among the adults in your house. Kasi, not only it makes you more efficient, but it nurtures the relationship. It nurtures the love, yung involvement mo as a parent, as a caregiver. Mas nagiging magaan kasi nga you're hands-free. And parang mas nagiging, parang rich. O yun nga, mas nagiging rich yung inyong relationship. So, very thankful kami sa inyong sharing today, sa inyong participation. Yes, yes, Daddy. Siguro last question. Anong mapapayo nyo sa mga daddies na gusto din or interested pa lang pero nagdadalawang isip? Ako sa mga daddies na gusto mag-baby wear, huwag kayong mag-alala na sa iniisip na ibang tao, baka iniisip nyo na nakawala ng pagka-macho, nakawala ng pagka-lalaki pag nakikita kayo naka-baby wear. Sa totoo lang, ito yung pakiramdam pagka nasubukan mo na mag-baby wear tapos nakikita ng ibang tao na naka-baby wear ka. Iba yung nakaproud. Tapos paturo kayo sa mga asawa nyo. hindi naman mahirap, kumbaga madali lang, tapos iba yung pakiramdam na buhat mo lang siya, iba yung pakiramdam na naka-baby wear siya. Yun lang. Yeah, ako naman, I agree with Nat, to Daddy Nat. So, advice ko lang, yeah, I highly recommend na gumamit ng baby carrier yung mga dads out there, especially ngayong pandemic na halos lahat tayo nasa bahay lang. So
yun, mapapasaya pa natin yung asawa natin because we're also helping our wives, di ba? So, ayun, very, ano siya, very useful, convenient, at saka, yun, bili kayo ng ano, grow with me. Hindi kayo magsisisi kung quality at saka yung convenience lang yung hanap ninyo. Thank you. Talaga. Thank you. How about you, Robert? Yeah, yun sa akin naman, ganun nga rin, agree on both. So, hindi siya nakakawala ng macho. Actually, mas for me, pag suot ko yung baby carrier, buhat yung babies, mas ano eh, mas nakaka-proud nga, naglalakad ka sa mall, pinagtitinginan ka madalas. Ang iniisip na lang namin, laging pinag-usapan namin ni Mommy Dumpling na, hindi, kasi hindi nila alam paano gagamitin or kung paano nangyari yun. Nabuhat mo yung baby. Actually, siguro magandang i-share, one time ako sa airport, naka-back carry sa akin yung eldest ko. Hindi nila alam na baby siya. Akala nila backpack ko. So, nagulat sila na pagka-check sa security. Ay, baby pala yun. So, ano, hindi siya, no, hindi naman siya something na kakaiba eh. It's basic. Para lang din siyang same thing na suot natin lagi. It's just that ngayon, baby na yung nasa loob at mas comfortable pa for them and for us. And ganun din nga, mas masarap siyang mas mabubuhat mo yung baby sa mas malayong lugar, hindi ka mapapagod. Tapos, marami rin naman choices. So, iba-iba, depende on your comfort. So, pero just ensure lang na we buy the right carrier, not yung mga hindi ano safeties tested. Kasi madalas yun yung pet peeve namin ni Mommy Dumpling. Pag may nakita kami, mga hindi gumagamit ng tama, naawa kami sa baby or kahit tama yung carrier nila, hindi naman nila nagagamit na tama. Madalas binubulungan ko na si Mommy Dumpling, ay turuan mo siya kasi kawawa naman yung baby niya, baka mahulog at baka mapagod din siya. Pero for me, yun, as long as may carrier, may baby na kailangan buhatin, gagamitin at gagamitin siya. Yeah. Thank you so much. Actually, yes, nag-agree ako na din yung huling sinabi ni Daddy Joe. Siyempre, since this thing, hindi naman din ito yung dapat na basta-basta lang. Kailangan din pinag-aaralan, pinag-iisipan, at pinagpa-practisan. Kasi nga, these are our children. Ito yung mga ating precious little ones. Ito, buhay na totoong tao. When it comes to parenting, diba, mas marami na rin involved na daddies and parents and mommies. So, ganun din sa baby wearing, kailangan din natin alamin, practicein, pag-aralan para tama at safe ang ating paggamit. And marami tayong ang mga ang baby wearing sa kanilang buhay. Medyo mahina yung internet ko, so ipapasa ko na kay Sis Gladys. Ayan. Ayun. Thank you so much. Sana, mayroon kayong nakuhang infos and encouragement sa ating mga daddies. Thank you so much, Daddy Jobert, Daddy Rich, and Daddy Nat for your time and sharing your experience with our other parents and yung mga dads din. So, so ang baby wearing ay nakakamacho. Agree? Happy Father's Day sa inyo and sa lahat ng fathers out there. Thank you. Happy Father's Day sa mga daddies. Salamat. Happy Father's Day, Nat and Robert. Thank you. Yeah. Bye. And si Dumpling. Thank you so much for your time. Okay. So, ipapromote lang uli natin bago tayo
mag-finally close na ating So to those who will be joining the giveaway, please don't forget to share our live session as sa in the public post on your wall using our hashtags hashtag Shadrach Father's Day and Shadrach My Baby Wearing Daddy. So ginawa lang namin example yung video na naka-post before yung unang release ng ating giveaway video ni Daddy Nat na nag-wrap. So, example lang yon to encourage everyone, every dad. Pwede rin kayo mag-post ng, I saw a picture na, yung para I saw a post nung nag-check ako ng mga entries na, piniflex lang niya talaga, literal yung daddy niya, yung as husband niya on how helpful he is and kung bakit kailangan nila yung grow with me. So, as easy as that, pwede naman, and as creative as yung effort ni Daddy Nat, okay lang yon. Just magbigay lang kayo ng entries nyo and you might be the winner ng Grow With Me premium, ng Grow With Me na Philippine flag inspired. And so, thank you all for your time. Nawala na rin si Miss Anne. Ayan. So, thank you to all sa inyong time. Sis Anne. Okay, so don't forget to share this live. So, mas marami pang daddies ang ma-encourage to baby wear. And maybe yung husband mo na ang susunod na baby wearing dad. And next year, sila naman yung nandito sa live, di ba? Sis Anne, do you have any last words sa ating mga viewers? Yeah. And for your internet ni Miss Anne. Okay. So thank you all. Thank you sa mga active na nandito ngayon, si Mommy Dex San, Marie, ayan. Thank you din. And sabi ni Mommy Joanna, nakaka-inspire. Ayan, thank you. And watch out din yung susunod natin na live. We're preparing so much live sessions na very interesting lalo, and very useful, lalo na today na meron season, COVID season, and everyone's at home and everyone's afraid. And yun, para maging it's our advocacy to help you in your baby wearing journey and also yung holistic approach on your parenting. So, Miss Anne, do you have any other last words before naman. So, ako have advance happy Father's Day na lang sa ating mga daddies at sa asawa ko din. So, salamat sa inyong mga pagsuporta at tulong sa aming mga nanay. Syempre ang parenting naman dalawa naman 'yan talaga, hindi pwedeng puro si nanay lang. So salamat din sa inyo for making easier and making it possible for us. And lalo na yung for choosing to help baby wear. So talagang panahon natin ngayon mas interactive na, mas involved na talaga ang mga parents sa kanilang mga anak. So, congratulations at thank you sa ating mga guests today. Thank you so much. Thank you, Daddy Rich and Daddy. Yes, thank you. Thank you, Daddy Rich and Daddy Jobbird. So, maraming salamat. We'll see you again sa susunod na live. Yes, thank you. Maraming guys sa giveaway. Yes. Bye. Bye. Thank you.